was late kasi ang dami kong gustong bilhin. I had a hard time to choose which one yung kailangan kong bilhin. So, I ended up buying ang dami kong gustong bilhin. All sorts of holiday products. Yes, we are actually preparing in case na mag-quarantine ulit. So, it's very important na meron tayong stock na food sa ating bahay. And that's why we have holiday gifts sa aton na subong nga grocery. If we have food na pwede natin ma-store sa ating nga fridge, this could last 3 to 4 months pa in preparation. Lagi in case na amo na ganit, no, mag-quarantine, mag-lockdown. Pag this morning, ipakita ko sa inyo ang ako mga ginpang purchase sa grocery store. First up, ang aton nga mild cured bacon. Kag may ara pagid nga honey cured bacon. Ini siya, syempre, na-miss nato magkato sa mga restaurants, no? So, at least may mga pa-chill-chill man ko lang na pa-social-social kita sa balan kita. Then, we also have here smoked longganisa. Para sa akon nga bugwet, of course, we have a child here in the house. And ari na yun, kung kisma magpo-barbecue kita, we have pork tocino. It's very important now that we will be having healthy meals, no? So, namin na siya that may ara kita nga mga pampasabor sa aton nga mga vegetable. So, diri ara kita nga mga canned goods. So, di bakal, we have here carne norte, carne norte, gisado, aside from the carne norte, may corned beef pagid, kag ang isa ni, ang ako niya favorite, gid. Ako niya favorite, gid, sa mga candies ng holiday is ang luncheon meat. Stay tuned to my next vlog, kay I will be making a bento box using luncheon meat. Follow yung other ko nga mga YouTubers na friends sa ilang YouTube channel because we will be having a bento box clash cook-off! Yeah! Sa aton nga bento box. So there you go. I'll be washing all the goods first before natin ibutan sa fridge para to make sure that wala tayong mga viruses and everything na mapapasok sa bahay before we place it nga. What day is today? Holiday. Ordinaryong adlaw at kung himuong special holiday. Good morning. So thank you so much for joining me, and always remember we could consume and eat everything that we want, but in moderation. That's why kanami gid kayo niya is biskan gabay lang ato yung bakal, we could store this in preparation in case na gid mag-quarantine kita. Kag isa ka bilog, pwede mo na natin mag-mix sa inyong mga cabbage, sa inyong mga petchay, pwede nyo pa, if you have watched my vlog, pwede pa nato ni mahimo nga dessert o diba, bongga gid ang ato ng mga holiday products. So, see you on my next vlog para sa aton nga bento box challenge. Bye mga kabangban! Beef loaf sa Lunes, Corned beef sa Martes, pork and beans inika Miyerkules, luncheon meat sa Webes o mga Vienna sauces, Viernes beef mechado, carne norte con Sabado, lechon paksiw gid sa Domingo, sa holiday busog ko. what day is today? Holiday. Ordinaryong adlaw at kung himuong special holiday. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!